Kanayon gina. Takot. Ano ko? Ipanta sa ilanay. Layo na tayo. Palitan na nato atong wana. Torch. Torch ba torch? Torch ang tawag na torch. Sama sa mga drainage na magkanda kung o regular clean-up sa mga drainage lang. Bang, so yung manawag, sila dua. Hindi lang kayo babaw. Wala na kagyan ng yeah, Brad, kuha ka ng hagdan, Brad. Paliw, Brad. Sako, handa mo sako. Sako, babay. Okay. Bala.